Bass in your face. Dapat ulit, United Bulacan Jack, District. Ayun, sa company po natin, IT company. Shipping shop, dun po sa ano yan. Kambingan. Di siyempre, sa mga type po namin, Eric Bilagro, Quality Cake, Go lang po. Type lang po kayo na kung bala kayo. And also, GPM Bowlers po. Kung kayo na may mag-team sa kanya. Yes. Dahil napaka-very high quality ang mga performance ng mga katulong natin. Ang mga kayo highlight ng rap city. Or Christmas party. Yun. Si Papa Carlos Vilacruz po. Sabihin mo lang announcement for 2022 yung mga upcoming project ng CAP. So, una-una yung anniversary ng CAP is coming March 2022. Then, magkakaroon tayo ng Grand Parade doon. Re-request natin yung provincial capital kung mag-grad doon tayo. So, magkakaroon siya ng dalawang meetup sa Eastern at Western. Siguro pag sa Eastern, dyan sa may bypass ng Ordarita. Sa Western, somewhere rin Alaminos, ganyan. So, parang makakati siya. And yung plano pa rin na Miss Rap, gano'n, no? Miss Riders Alliance Pangasinan. Pwede siya sa OBR, saka sa mga lady rider natin. So, magkakaroon siya ng cash prize siguro. Tignan natin kung paano natin ma-generate yung budget that day. Pero meron yun. Siguro 753 o 532. Depende na lang yan kung paano siya. Eh, magkakaroon din tayo ng yung parang apple. So, sabihin namin sa mga team leaders ninyo, sa mga presidente ninyo, kung paano set up nun. Saka magkakaroon din tayo ulit ng election. Yes. So, by March 2022, election ulit tayo ng bagong presidente ng RAP, saka yung ibang officers. So, lahat ng mga presidente natin, at saka team leaders, is qualified naman kayo lahat. So, dito kasi para yearly, nagpapalit tayo ng presidente para tapos si Presnat magiging past president na siya. And yung mga magandang nagawa niya, tutuloy natin. And yung leadership naman ng susunod na presidente, so 2 and 2 na yan, hanggang mabutin tayo ng 50 years, siguro magiging okay na yung lahat. Kasi as of now, may mga lapses pa tayo in terms sa mga charities natin. So, gumawa tayo ng 3 district dito, Eastern, saka Central. So, kaka-repeat ko lang lahat sa inyo na dito sa harap, 2 lang yung i-cater namin na charity per club. So, ang first charity dito is nasa January to June. Then, susunod is July to December. So, mamimili na kayo doon. Pero, meron pa rin yan. Meron tayong schedule na sinusunod yan. Diba nandun naman yun, Eastern, Central, saka Eastern. So, sa gitna yun. Tapos gusto kong element sa inyo na pag nagpa-charity tayo sa Central. At gusto nyo magpa-charity na hindi naka-incorporate sa okay lang. Pero wag sa Central Park. Alam niyo naman yung Central Park natin kasi na-depend natin yun Kasi kung naka 2 hits kayo na parang, diba nakita namin na
lagi yung sinasabayan charity ng rap. So, pagpipilitan kami na alisin yung club na yun at yung leaders na yun. Para kaya kasi concern na yan before ng mga leaders din nun. So, ay 2022, i-implement na natin yan. Ngayon, kung may mga comment or suggestion kayo, hindi natin ayusin ulit yun. So, ano ba? Yun. Doon kasi sa scheduling, minsan, sa pagkaka-copy-paste, may mga nagkakamali, nabubura yung isa. So, pwede naman natin pag-usapan yun eh. Pero, first come, first serve yun palagi. So, sana lahat kayong makapag-organize ng charity ninyo. So, ang discarte kasi marami naman tayo eh. So, sa isang week, pwede naman mag-collaborate ng dalawang club. Tapos, since dalawa yung kikita natin, parang 4 na club na lang yun per week. So, bahala na yung club kung paano yung set up nyo. Basta, pwede kayo magsama doon. So, dalawang charity nyo, dalawang beneficiaries, ganyan. So, discarte nyo na yun. Hindi natin kakayanin pag isa-isa talaga. Para lahat naman magkaroon ng chance, especially yung mga beginners. Dito kasi sarap. Kung napapansin nyo, lahat tayo is pantay-pantay dito. Walang malaki, walang maliit na club. At lahat ng leaders, pare-parehas din yan. So nakakapag-comment kayo, nakakapag-suggestion din. So depende na lang kung paano nyo siya i-emphasize. Kaya i-practice natin palagi yung pagiging leaders natin. Kung kayo mainiya sa mga kapwa ng leaders at kung may mga concern kayo doon sa mga ibang leaders, dito naman kami para usapin natin sila, ganun. So, kaya isa ba, huwag natin gamitin yung DC na para nag-aaway. Kasi may mga nag-aaway. So, di natin ito tinutuloy kung ganung klaseng PM na lang. At yung pagtanggal ng mga ibang club, hindi namin, kumbaga wala kaming power magtanggal ng club. Especially pag, may personal kang kaaway na club. Tapos, sinasabi mo sa amin na, ito, alisin natin kasi hindi, wala kaming power na gano'n. Kahit ako, may mga club dito na parang ayaw sa akin. So, hindi ko sila matanggal din. Pero, doon sa ruling natin, pag doon sila nag-violate, doon na natin sila pwedeng alisin. Hindi yung bakit ayaw sa'yo, ayaw sa kanya, isa-alisin natin. So, malinaw yun, mga sir, ma'am. Ngayon, emergency lang. So, may mga nagpalis doon. Pero, sabi ko nga doon sa GC natin, pag makakumit na kayo sa ibang charity or lakad, huwag nyo nang baguhin yung schedule ninyo. Pwede naman kayo mag-share ng blessings to Gcash, ganyan. So, bahala na kayo doon. So, yun lang, dumaan na ako dito kasi papunta kami ng body ngayon. Kaya nakakaya kayo first na. Sa mga ibang leaders natin na nandito, dumaan lang ako talaga. Yung automatic. Mamaya daw, Papa-Christmas si Chris. So, Merry Christmas, Chris! At Merry Christmas sa inyong lahat. First of all, good morning po. Dating gawin, palapakan naman po natin ang bawat isa sa atin, guys, mga leaders. So, good morning kay to our beloved Secretary General Sir Caras de la Cruz, and to our President Sir Raymond Natnat, and also our Vice President Sir Sari Sigovia. So, yun na nga po, continue lang po tayong isang paalala lang po muna. Continue lang po muna tayong mag-support sa mga charities po natin. And then sa lahat po ng mga upcoming engagement, activities, commitments ng ating RAP Council. So, saludo po sa ating lahat. Good morning po. Mabuhay po tayong lahat. Good morning sa lahat. Isang kagalakan sa aking sarili na muli magkita-kita tayo mga leaders. Salamat sa inyong pagdalo sa inyong oras na ito. Ganun din, tulad ng sinabi ni Vice, isang pasalamatan lalo-lalo ng ating Sec General, si Sir Ron, ganun din si Sir Ron. At sa inyong lahat, maraming salamat po sa inyong oras na ito. Magandang umaga po sa ating lahat, mga ka-officers. Muli ako pala si May.
hindi na salamat at nakadalo tayo. May mga iba pa na nahuli. Sana makahabol sila sa meeting natin. Ang sasabihin ko lang po is regarding po sa ibibigay kong t-shirt po, hindi po tayo kakasya lahat doon. To follow na lang po yung iba. Kasi hindi ko siya kayang bitbitin, walang pumunta sa bahay. Asa na si Sir Jobel? Ma'am, pwede po, voluntary po ako. Pwede. Ayun po. Yung discussion po natin, si Sir Raymond na lang po yung magpapaliwanag po mamaya. Salamat. Okay, magandang umaga sa inyo lahat, mga leaders, yan, si Sec Jen, si President, mga duties natin at Secretary. At siyempre, salamat kay Engineer Pot. At dito sa Tons, Kambingan. With regard po ito, ayan, nandito lang po ako para, yun, still, promotion lang naman ng ginagawa niyo yung aking ginagawa dahil, again, yung mga pasaway na mga riders, sinisira yung imahe natin. Ako, promotion lang ng mga charity na ginagawa niyo dahil napakaganda, marami kayong natutulungan. Yun, at sa mga hindi pa nakapag-register sa mga online registration natin, dahil doon po yata gagamitin nyo sa raffle natin sa Christmas party, magpa-register na po kayo, and then yung mga rough riding partners po natin, baka pwede nyo supportahan, i-like nyo, comment kayo, and then gamitin nyo, pwede nyo i-share sa amin yung video, paano nyo ginamit, ang naging experience nyo, para kung may problema, with the merchants na katayak natin o partner natin, pwede namin balikan. Kasi medyo hindi na rin umusan para mas maparami pa natin, and hopefully maging ang coverage ng buong Pangasinan, and actually nationwide sana. So, yun lang po, magandang umaga sa ating lahat. Salamat. Idadagdag ko lang po sa mga charity natin. Since ang sistema is central sa western. Ang western, ang pag-charity ang S, hindi pwedeng sabayan ng central saka western. Pwedeng magsabayan dalawang S. East pala. Yun lang po. Saka deserve po yung mga beneficiary po natin is talagang may worth it, kumbaga, para, deserving nila para walang magsisasa ng dugo, gano'n din. Yun lang po. Thank you. Kailan na? Diba? Regarding po dun sa charity events natin, dun sa scheduling natin, kung ari, ang naka-schedule this Sunday is Western District. Pwede po bang lahat ng may district pumunta sa Western, kasi minsan ang nangyayari, parang pagka pumunta yung mga iba sa Western District, yung mga iba hindi na nagpupunta, yung mga nag-release doon. Kaya kung pwede po, magkaisa tayo sa mga charities natin, ganun po. Yun lang po yung para maging maganda yung natin, sulit tayo sa mga charities. Yun lang po, maraming salamat po. Good morning po. Ako pala yung team leader ng Central. By the way po pala sa mga charity natin. Sa mga, ito lang masasabi ko sa mga posting natin, no? Bago tayo mag-umpisa ng charity, briefing muna natin sila. Kasi minsan may nawawala, minsan hindi na pumapasok sa charity. Tapos, sa mga namomonitor ko kasi minsan, yung hindi ko masasabi yung team. May team na tinuturo ko na nga, kaya naka-sidecar man ako, kaya nakapaskil na lahat ng sticker nyo, wala pa rin. Hindi pa rin sila pumapansin sa akin. Tama ba? Pasensya na po, kung masasabi ko lang kasi monitorin ko lang po yan eh. Yan lang po. Sana sa pag-umpisa, briefing muna tayo. No, thank you. Kung may kaaway kayo dito sa group natin, exempted po kami doon. Halimbawa, nagbuo kayo ng bagong grupo at nakakollaborate pa rin sa rap natin. So, wala po kami doon, outside po kami. In case lang na nagka-problema na doon sa rap natin, kami po ang action po doon. So, isa naman yung advokasya natin, lahat ng mga riders o the leaders na nandito. So, ang gusto ko lang sana,
na sa atin dito, magkaisa po tayo mga leaders in case na meron kayong mga iba't ibang charity or nakakulab sa ibang alliance, okay sa amin yun kasi isa yung abogasihan natin. Pero kaya lang, kung nag-avail po kayo ng slot sa isang charity po natin, please po, kailangan po kayong umaten. Tapos, sa pamumuno ko, na-observe po yan na marami na po nasasayang na certificate po natin. Na sana po sa susunod na next year po tayo sa bagong taon, magiging, kumbaga, ang occupy lang natin talaga sa isang charity is 2 lang po sana. Kung pwede po, magpaano kayo ng 2. At ang sa akin lang, magbigayan po tayo. Bigayan, magbibigayan kung ano yung event na charity na yun, huwag yung isabay. Kasi napansin natin, based sa napapansin ko po, minsan, ang i-occupy na natin, yung emergency charity po natin. Number 1 po kasi ang priorities natin yung kagulong po natin. Tama? Yung mga kagulong natin talaga sa mga riders, family po niya. Pero yung mandatory, hindi nyo pinapansin. Kagaya ni Ma'am May na namatayan. May nadisgrasya rin na black ribbon. Kailangan po na magbigay tayo ng 5 pesos each. Yun ang patakaran natin na magbigay kayo ng 5 piso sa kagulong po natin na may namatayan, na disgrasya. Kasi wala po tayong fund. In case na meron tayong fund sana, hindi na kayo maniningil. Doon na kukunin doon yung fund natin. Pero ayaw ko na magkaroon. Kung ano sa inyo, sa susunod ba na taon, magkakaroon tayo ng fund o hindi? Para in case na may problema, emergency yun, kukunin natin sa lahat doon. Yung fund na yun, magagaling sa lahat ng nadisgrasya ng gulong natin or kamag-anak na matayan. Para hindi na tayo maniningil ng 5 piso. Pero, nasa sa inyo yan, kung gusto nyo pa rin yung sa next year na magkakaroon ng fund tayo, yung mag-grade na tayo na 100 each sa members natin. Alam niyo po, ito ang maswerte kayo kasi ang organization natin, no membership fee, hindi tayo nag-ano ng pondo. Sa lahat ng organization na mayroon ng mga organization, mga fraternities o sorority nila, yung mga iba-ibang charity ay mga LGU o non-government organization, naniningil sila. Ang membership fee mayroon pang 10,000, 5,000. Wala yung monthly nila, pag nag-EEB sila, nagbabayad sila ng 500 or 2,500. Sa EB nila, sa atin, free lahat. Walang fund, walang membership fee. Ang gusto ko lang sa atin, kasi naumpisa na natin to as a riders, pangalawa na sa obligation natin po to na tumulong sa kapwa. Kasi isa naman lahat ng organization na papansin nyo, di ba, ang advocacy nila, iisa naman, tumulong po tayo sa lipunan natin, bukod sa tumulong sa kapwa po natin, at lalo-lalo na sa kagulong po natin. Tama po ba, mga leaders? So, ang swerte niyo po, bakit ganyo? Bakit ako sumali sa itong organization? Ano ba ang gagawin ko? Ano ba ang makukuha ko? Di ba yun ang question? Siyempre, bago ang una natin na gagawin, family first. Yan ang pinaka-importante sa lahat na mga nandito. And then, pag pumasok ka sa ganitong organization, meron na tayong obligation na sana, ang gusto ko lang, yung support ba, kasi ako, pag may 3 charity tayo, pupunta pa ako sa West, sa KS. Gabiyahin ko yun. Makapunta lang ako doon. Tuwang-tuwa na yung leaders na nakita sa akin na pumunta ako doon. Kahit yung present ko lang, at least sinuport ko yung charity nila. Pero nahirapan ako pag 3. Ang maximum lang natin sa next year, 2 lang po. Okay ba yun sa inyo? Sa West o sa Central? Kailangan po, magbigayan po. Ano ba, May? Magtatanong na ako In general po, di ba minsan nagkakaroon talaga ng sabay-sabay na nadidisgrasyahan tayo ng mga kasama, hindi natin yan kagustuhan. Kung sakaling magkaroon man ng mga gawang insidente, tapos hindi lang 1, 2, 4, 5, ganon, na medyo nagkakasabay, kasi puro tayo motor di ba? Ang suggest ko sana,
lahat tayo, para hindi na problemahin ng rap yan at hindi natin problemahin lahat, mag-secure po tayo ng insurance. Sana po. PA, personal, accident insurance. Para yung nagbigay ng rap, tulong na lang na pandagdag doon sa makukuha ng nadisgrasya. Di ba? Okay po ba kayo doon? Pero yun, hindi po kasi yun libre. At hindi rin po yun compulsory. Kailangan po natin mag-volunteer. Ngayon, maghahanap po ang RAP. Ibibigay ko yan kay Stressnat kasi nasa LTO siya. Maraming insurance doon. Na sana may mahanap tayo na mura, tapos malaki po yung magiging gain. Sakali po. Hindi lang yung po namatay ang matutulungan ng insurance. Kailangan din yung na-disgrasya, buhay, na hospital. Di ba mas maganda po yun? No. Ngayon, ang suggest ko po, sakaling mag-upo ni Presnat po yun, nasa ating pong mga leaders, paano natin akayin yung mga members po natin na magkaroon po ng ganun. Para kahit ikaw na club head, hindi mo na siya po problemahin, ihingian ng tulong po kani-kanino or i-charity. Sa kanya na mismo, may nakalaan ng tulong. Di ba? Ayun lang po. Na meron nangailangan ng dugo, at least meron na tayong blood bank na wala nang kailangan na requirement. Papasa lang yung sa atin, at least may MOA naman yun, courtesy by meron, maraming MOA. Kay Sir Extreme. Yun po. Yun ang purpose po ng event natin ng pagdodonate ng dugo sa Red Cross. Magkailangan tayo, meron na tayong blood bank. So, may question po sa lahat ng leaders na nandito. Ma'am, pasensya na po kahit wala kayong upuan. Hello, ma'am. Good morning. Adyan po, pasensya na po. So, meron pa po kayong question, mga leaders? Meron po? Sir, sorry. Gusto kong bigyan ng ton. Concern po ako dun sa mga nagpapalista ng mga solo riders, tapos yung mga certificate nila. Tapos pag sinabing solo riders, nandun pa na sa club. Paano ka nasabing solo riders kung ano ka naman, nasa club ka naman? Okay lang naman yon. Willing ba kayo? Ilagay yung solo riders. Mag-playlist kayo sa club ninyo, mag-playlist din kayo bilang solo riders. Mas maganda kung ganon. Okay lang. Kasi wala akong babanggitin pangalan. Di ba naman kasi, ilalagyan lang pangalan nila doon, di ba? Para sa certificate. Siyempre, gagastusan po yan. Ipapaprint yan. Tapos mababakanti lang dyan. Sayang naman po yung effort ng nagkasikaso niyan. Yun ang pong concern ko. Kaya pakiusap ko, sa mga gustong maganito, okay lang yan. Mag-please kayo sa club, sa pastel met, tapos doon sa solo riders, magbigay din kayo. Yun lang po. Maraming salamat. Ito po siya, pag solo riders kasi pag halo na doon sa nandun na, meron na siyang certificate. Kaya nangyayari na, di ba, proud siya sa sarili na, pero makisali siya doon sa hindi siya nagbigay. Nagbigay man siya, hindi pang solo, pang maramihan. Di ba? Huwag sana sasamalog natin kasi ito para ginagawa natin yung, lahat naman tayo gustong tumulong. Ang ginagawa lang natin, inaayos lang natin. Ano po? At sana yung press, yung mga nandyan na certificate, baka pwede natin i-blacklist yung mga hindi nagkumukuha. Diba? Kasi pag gano'n lang gano'n, matatambakan po kayo ng trabaho dyan at sayang yung pera. Kaya yung mga nakarecord dyan na hindi kinukuha, hindi naman pumupunta sa charity na to-confirm, pero hindi naman napunta, pwede naman siguro natin hindi nasama. Para fair lahat sa riders. Sige po. Kasi inobserbahan ko yan, binibigyan ko naman lahat ng chance ng mga yan. So, hindi ko na pwede silang pagsabihan o i-post kasi alam naman nila yung obligation nila as a leader. Kasi riders po tayo. Hindi tayo basta-bastang tao kumbaga. Kumbaga, meron na tayong obligation sa lipunan. Hindi lang sa lipunan. Marami tayo ng obligation. So, yun po yun, ino-obserbahan ko lang sila. Hindi ko na sila pwedeng pagsabihan kasi may isip na yung mga yan. Alam na nila yung ginagawa nila para hindi naman sila magtambo. Uy, bakit? Hindi ka umatin. Hindi na ganun. Basta mararamdaman ko naman yun. Mararamdaman nila yun. So,
Ganun na lang, pag hindi naman pumapansusit yan, kuha yan na pupunta pa rin yan. Babalik at babalik pa rin yan. In a few days, makikita niya yan. Basta akong bahala. Pag yung mga yan, hindi mo natin, makikita ko at makikita pa rin yan sa daan. Tama mo ba? Leaders, kasi ako lagi sa daan. Sa atin, walang pinipili yan, maski na mataas, pababa. Dito tayo pantay-pantay. Huwag tayo magmaligid sa kapwa natin. Yan ang pinaka number one. Ang sandata lang natin, yung kauluban natin. Yung kauluban at prinsipyo. Kung ano nilalaman ng prinsipyo, ipaglaban mo. Basta nasa tama ka. Tama? Yun ang talagang doon. Yung puso natin. Yun. Yun. So, regarding sa kanya, meron pa pong question po natin? Mga leaders? Meron pa po? Ayan. Sige, tuloy ko na. Sino mga kati? Maluwag yun, maluwag. Pwede naman kayo mag-park sa Baywalk eh. Dito yun eh. Malapit sa Baywalk, dagat na. Pwede kayo maligo din doon na sa dagat. Diba? So, ang call time natin doon, alas 7 ng umaga. So, doon yung pinaplano ko kasi mas maluwag doon. At talaga maluwag. Maluwag po doon, Sir Bike. So, December 19, alas 7 ng umaga, yung ganyo, ipipiin ko na lang kung nakausap ko bukas or Monday. So, hindi ko pa alam yung babayaran na payment. Pero gusto ko, bawat leader na bawat club, magbaon po tayo kasi hindi ma-occupy yung kakainin natin. Ang libre lang doon yung alak. I will promise BBM will be around. Ito yung mapapalagan po nila. One, hindi ko naman sila sinasabing hindi sila rigid. Lahat po ng BBM, karaman, bibigyan kasama po natin sila. Hindi na iba na 14, 21, 28, karaman. Pero walang po BBM. So sabi ko, pag tayo ang nagpa-karaman, dapat na rin siya wala. Kapag narinig ko kanina, yung about insurance, I think you really need that. Kasi alam ko ang rider ba kumalaw dyan sa kalsada. Buhay po yan. Kaya dapat magkaroon po talaga kayo ng insurance. Ay, sorry po.
Hello? Okay, thank you. Yung second po is timeline ng Canada. So, yung ating real event